Patuloy ang pagpapaigting ng Managa City Police Office sa kanilang Wanted Persons Campaign. Nitong Linggo, Agosto 2, dalawang most wanted person ang naaresto sa magkaiwalay na operasyon ng Naga City Police Office Station 3 sa May Kawayan, Bulacan at na-turn over kay Police Colonel Director Rizal de Caballero ng Naga City Police Office. So, kang Agosto 2, 2026 po, nagkaigwa kita ning serve kang warrant of arrest sa duwang tao na sarupong taga-Nagaman. So ini po ang satuyang rank number 3 sa city level and ang isa raw po duman is rank 1 station level. So puro po yan most wanted person. Ang kaso po ninda is violation of RA 9165. So ini pong duwang personahe na nakuha amin sa May Kawayan Industrial Subdivision, Chicago Street, Pantok, May Kawayan, Bulacan. Sa Crime Prevention and Crime Control, yaon po ang satuyang ginigibong mga lakdang para ining mga personahe po na kung saan may pananagutan sa batas, matawanin da ning makapag-serve sinda kan sa indang sentence. Inenot na inot po, dahil nga ini po mga most wanted person, igo po kitang Manhunt Charlie na inaapod. Ayon sa Naga City Police Office, mula Hulyo hanggang sa kasalukuyan, umaabot na sa 38 wanted persons ang kanilang naaresto. Kabilang dito ang 10 most wanted persons sa city level at 28 other wanted persons. Ayon sa pulisya, bukod sa pagpapanatili ng kaayusan sa lungsod, layunin din ng operasyon na maiharap sa korte ang mga may nakabingbing warrant of arrest upang masundan ang proseso ng batas. Ang Naga City Police Office po for the month of July up to present, meron na po tayong nasa 10 na most wanted person city level na arrested at merong tayong 28 na other wanted person. Isa po yan sa proactive measure na ginagawa ng kapulisan na yung may mga warrant of arrest or mandamiento de arresto ay hinuhuli natin kasi some of them may possible na would be violators. Another thing ay para madepensahan nila yung sarili nila. Kaya pinahuli sila ng korte kasi hindi sila nag-a-appear sa korte at pasiguraduhin na mag-appear sila kaya may warrant of arrest sila. At the same time, may pagtanggol nila yung sarili nila. Samantala, nananawagan ng PNP sa mga negosyo at kumpanya na masigurong kompleto ang mga kinakailangang dokumento ng mga tatanggaping manggagawa, kabilang ang mga kinakailangang police clearance at iba pang records. Ayon sa kanila, may ilang wanted persons ang nadiskubreng nakapagtrabaho sa mga pagawaan at kumpanya na ang hindi nasusuri ang kanilang mga dokumento. Jan Amador, CSN.